Hello! Welcome back to our channel. So, today, gagawa tayo ng variation sa ating sushi bake kasi medyo maraming nanood ng sushi bake tsaka maraming interested. So, naisipan ko gumawa ng this time naman Korean-inspired. So, kimchi bake naman. So, same concept na nasa pan and kakainin siya na with a nori wrapper, ganyan parang casserole. So, let's go! Let's see if okay siya and kung masarap siya. Para sa Cheesy Kimchi Bake, ito ang ingredients. Cooked Japanese or kahit anong rice, kimchi, spam or kahit anong luncheon meat, mozzarella cheese, whole kernel corn, roasted seaweed, green onions, sugar, at sesame oil. Umpisahan na natin by chopping our spam into cubes. Kalahati lang ng spam ang gagamitin ko since marami nang magagawa yon. I-slice lang hanggang cubes gaya nito. Tapos ipiprito na natin sa konting mantika. Lalagyan natin ng konting sugar para magkaroon ng caramelization ang ating spam at para mas masarap. Prituhin lang until medyo dark na siya and natunaw na ang sugar. Pwede din pala kayo gumamit ng brand na Prem. Mas mura kasi yon kesa sa spam pero halos pareho lang ang lasa. Habang hinihintay maluto ang spam, pwede na natin i-chop ang spring onions. I-chop lang natin into small pieces. Ilalagay lang natin to pang garnish sa taas ng kimchi bake. Ayan, tapos na ang ating spam. Tanggalin na natin sa pan, then iset aside muna. I-prepare na natin ang kimchi. I-chop lang natin ito sa maliliit na piraso. Mga 1 cup na kimchi to para sa 2 cups na rice na gagamitin natin. Gigisahin natin ang chopped kimchi sa konting mantika, tapos lalagyan ulit natin ng sugar para mag-caramelize din. Pag medyo amoy kimchi na ang bahay, pwede na natin ilagay ang ating rice. Then mix lang natin ng maigi until pula na yung rice natin. Yung iba nagdadagdag pa ng gochujang, nasa sa inyo yun if you want more spice pa. Pag nahalo na, patayin na natin ang apoy bago maglagay ng around 2 teaspoons na sesame oil. Then mix lang ulit ng mabuti. Pwede na natin i-assemble ang ating kimchi bake. Maglagay tayo ng ating kimchi rice sa isang small na loaf pan. Nakagawa ako ng 2 loaf pan dito. Then press natin yung rice para maging flat bago lagyan ng spam. Pantayin lang din natin ang spam sa taas ng rice. Then, itatop natin with corn and mozzarella cheese. Pwede rin tayo gumamit ng ibang cheese like quick melt or pwede rin cheddar, pero mas gusto ko lang ang mozzarella. Tapos ay ilalagay na natin sa 350-degree oven and ilalagay sa broil na setting kasi gusto lang naman natin matunaw ang cheese. After 10 minutes, ito na ang ating kimchi bake. Lagyan na natin ng chopped na spring onion and seaweed, then pwede na kainin. Si Chichi gusto ng maanghang kaya nilagyan ko ng sriracha yung isa. Amoy masarap. Excited na akong subukan. Ayan, so ito na ang ating kimchi bake. Masarap siya. Spicy siya. Mas maanghang siya kaysa dun sa ginawa akong sushi bake. Pero mas hindi siya nakakaumay. So mas may layers yata yung flavor kasi nga may corn na parang medyo crunchy, na parang yung nori, tapos medyo chewy yung kimchi, tapos yung rice, masarap siya. Try nyo para at least meron namang maiba naman yung ihahanda nyo, hindi na laging sushi bake. So yun, I hope nagustuhan nyo yung video. If you haven't subscribed to our channel yet, please subscribe and give this a like kung nagustuhan nyo yung video and let me know if may mga request pa kayo. So, I hope to see you in the next video. Bye!